La la la, nyami ating aradon na nakarugay. Nay, simi-simin to nga, daga-daga. Nyami ate. Dami ni bakit sumungsungad. Mayat man, ito po Ibrahim. Pagtalatan, ito po Ibrahim man. Tarado latan. Mayat man, tapunas-punasan pa eh. Siya nga asawa, madimpay marami data. Talatan ati punas-punasan garuden. Taradong latang akuan, kitaman na eh. Lati-lati pa yun. Madin sa pa'y mabalinin. Tapay ito po Ibrahim na. Siguro, kwan. Sa bali siguro ti pag-aradwan na ata ya, ata. So kastar aramiden. Pero may pinagkinkinis mo ata. So teka na mo daldalusan. Kaya nga kastaman ti pagbagamon nga eh. Ikaw may aramiding nga maday. Daldalusan lang iti aradaw. Ana, so ti kay pilpilyam tata. Ata nga arado no siya. Yakit ni bakiting. Kapauma ka nga talaga. Kakaman lang irin. Yakit ading. Pagkaskastan na mga taating. Hoy! No. Oh, pagkaskastan mo kami na eh. Basta, malis ako. Pwede ka lang makakagin na. Sorry ko rin ah. Sorry po. Hindi ka nataraduin, hindi kayo mga raduin, di ba? Ano natin na eh. Nakatagtag si natin ang isa rin kita. Iso nga rin, arado lang. Arado lang sa haruten. Dami Dalus-dalus sa amon. Ayaw, di ba? Sorry na, bakit? Sorry ako ang nagbagang. Kami atan ni nagtagtag sorry niti. Kapanuga ka on. Pilipit data. Kami atan ni. Sorry na. Kami atan lang taktak. Kami atan ni. Napampanuga ko kay. Bahala ka. Kami atan ni. Oh. Dinala na mapakaon na tagi. Baso ko gaminay. Nyami ating may. Sorry na. Ay gawin ta akwa. Akala ti pampansin mga Dati lang, karado. nanggapo lang ati ko. Ang dahil lang ati arado nga ataw. Aguri ka man ba? Aguri ka. Bona. Ano? Tira kami sa gayam. Nakadkadanon tatiti ko na eh. Nakadkadanon tati ko. Tadyanin ni. Alfonso stay pagawa ati ay. Diyan na, nagbaliw ka garudain. Ibatik na tata. O natagbalbaliw ka, sino pilpilyam. Yarado no siya. Sikan tulad ta kadto nga garado. Idan ba kay? Nakim kami gayam kay. Sungarod. Maron di ka sa bubrain na. Bagasin ti pinagpagnatan ay. Bagasin ti pinagpagnatan bagay. Bagay. Maasi kami kanya kagkakapsuta kaon. O kaya tupayin sa kajay. Haanin ba kay si kandulat ta kadok nga garadon ba kay si kandulat ta aradui kung ba kay. Ano ba